Nice to eat. Oh, yeah. Kasaba. Kasaba. You eat Sabah. Kasaba. Mm. Oh. Oh, you get it like that? Or? Oh, thank you. Wala masilaan na masilaan na gawin nani. Wala kaya. Wala? Tidak mabuhay. Wala na pala Pinoy. Hindi. Kano ngayon? No, Eh, bana? Yeah. Di mo bana na tayo? Pabalik ka ulit. Pabalik ka ulit ito. Kasaba. wala pa. Ano na mo? Pwede sa kabalang siya? Wala? Dili pa gyud pero kato lang mga minog po. Ah. Nasa buhay na siya naman. Dugay po yung naglit mo na. Some kasaba. Ayun ang mga Meksikano. Wala lang bilhin sila. Pinoy. Mukha kang Amerikano na itong bukto to, tao. Katang bako? Ano sabi? Ang tama na Sama mo Ano na ba ni X na? Patek. Patek. This one's steamed or fried? Steamed. Yeah, that's the. You cook it like an egg. Ilam ni siya nito. Ilam ni Marquez. Sidor to. Pasikat mo sa Marquez. Oh, Marquez. Here in your country. Marquez. The greatest. Buksid. Sidor in Oh. Mexico. Pacquiao is dead. Katawa siya yung Pacquiao is dead, bro. Ay, wait. Sabi mo. Ah, Okay. Red? Okay, takot na. Napagulog. I'm gonna take a shot of fire. Saan mo nakita na dito gawa? Oh, Kanra. Social media. Naman pa yung kwadro na ang ito eh. Baga, repeat out. Pita. Kawa dito. Kano na lahat? Yes. He has two workers, one and two. Ikot ang English, ano yung kinatunggal kay integrado ko. Nakairado lang. Ano, antipara gani na may grado. Oh. Dili, ako. Dili ko na yung grado. Bumanggoy 20-an. Motorbike, come on. Para na may. Kaya, wala. Sige mo, kay pag magpamahal. Kaon ni ko pa dito. Ganit. Ilayin yung nga nangaligid ko eh. Suple, dili. Suple. Palit na lang. 800. 100. Ranyu. Oh, value. Medyo mura, 20. At na lang ka mong ilaw man din ano yung tubig. Ka. Lumay. Ay, kaya. Nagkano kayo Take niya? the tire over here. Tama ka na lang ikuan, nalugaw yan. But these are more easy. Like this one you gotta check out. the engine. Gani na dili siya mag Meksikano na sa inyo. Ha? And this was on McDonald's. Istorya ba Meksikano? Dili. Hindi siya. Kay kuan man Hindi mo siya. sinabot na niyo mo. Meksikano ni kay kasabot na istorya nila. Espanyol, Espanyol.